ko, no, na mussels. Yung pechay ko, guys, na nabili, dagdagan natin dahil marami yung trabahante. Lagyan natin ito para mabango yung green onions. Yan. Igigisa ko lang naman. Simple lang. Gisa ko sa pork and then timplahan. Sabawan ng konti lang. Hindi natin sabawan ng marami. At ayan, yan ang lunch natin ngayon. Very healthy at very lean na pagkain. Hearty food para lunch today. Yeah. Ito na guys, prepared na yung spices natin. Mga sangkap. Ito yung pechay. Let's do this. Okay, I just wanna share my ginisang pechay. Hindi nang pagdili yung kawali at luma yan, pero this kawali is so blessed. Marami nang na-produce na pagkain, masasarap ito. Kaya dito siya pinapalitan dahil may utilize pa naman. Yan, ganda pa. Very nice. Okay. Tapos mamaya, mag-golden brown, masisi konti. Lagay ko na yung bawang, sibuyas, kamatis. Then, lagay natin ito, timplahan, and then, the final touch is the green onion. Yan. Ayan. Ayan. Para ma-share natin sa mga trabahante natin. Kahit hindi tayo lahat, ang God-lab natin. No? Ang God ang naglalab sa atin. Okay? Good deeds are the happiness of God. Diba? At may good deeds ka nagawa, ang God ang susukli sa'yo. Diba? Ayan. Okay, hintayin lang natin na konting gisa-gisa. Ayan, babawa. Okay. Ilagay ko yung bawang. Lumayo-layo at tumatalsik-talsik. Naku, masakit yan. Kaya, pag namoy mo na ang aroma niyan, pwede na isunog ang onion. And then also the kamatis. Ayan. Then hot. Isa lang natin hanggang ito ay lumambot yung tomato and then maging translucent yung onion. Sunod na natin yung pechay. Okay. Ayan, sarap ito. Sarap yan. Tapos yung gulay. Then, low lang ang fire. Change into low fire. Ayan. Adjust lang into low. Ayan. And then, takpan lang. Ayan. Para siya mag-liquefy and then, timplahan na natin. Okay. Wow. See? Ang galing maluto nito. In 3 minutes time. Luto agad. Ayan. Kaya timplahan na natin ang salt. Ayan ang salt. And then, iba doon sa paligid para good luck. Ayan. Tapos, yung black pepper natin para maging peppery siya. Sarap. Tapos, the final touch ay yung green onions. Diba? Ang bango. Wala. Tapos na. Lagyan ko lang ng konting lasa na sabaw. Just 1 half cup. Like that.
Ang sarap na yan. Diba? Okay na. It's already cooked. Ready na siya. Okay na. Okay. Tikman ko siya. Tikman natin kung anong lasa. Sarap, grabe. Sarap lang sarap. Iba lasa. Sarap talaga. Nandun yung empty taste ng pechay. Tapos yung pork, nagbigay lasa talaga dito. Yung sabaw nito, ang sarap ipares doon sa kanin. Okay. Papatayin ko na. Ready na. Yummy. Okay. Done. Okay. No problem kung walang butter. We have here extra virgin olive oil. Yan, diba? And then the parsley. Okay na. Sige. 1, 2, ready, go! Okay. Bango. Yan. Pag mabango na na ganon, let's just put like that. Para sumingaw yung aroma ng garlic. Then the butter and then the oil. Ganon. Ganon lang kasimple ito, guys. And then, ang dali-dali lang maluto nito. Takpan natin mamaya para mag-simmer. And then, yun na yun. No need to put a lot of salt or a lot of spices kasi mawala yung lasa niya. Ganyan lang. Gusto natin malasahan yung lasang ocean noong yung natural flavor ng tahong. Ang pilingan mo, Marco. ¿Entiendes? Sí. ¿Sí? ¿Entiendes? Ganun lang yung simple. And then, sa ibabaw niya ay sa black pepper. Ayan. Ilagay namin yung mustard. Okay? Ayan. Dito some oil. Dito of olive oil. And then the parsley.
Itong parte, nagbitik-bitik kasi ito ay naluto doon sa refrigerator. Yan. Sarap ng amoy, no? Okay na. Yan. Okay. Let us put it in a low fire. Okay. Para dahan-dahan na maluto. Ay, ganon. Oh, diba? And then, the final, hindihan natin. Para sa final. Lagyan lang natin ng green onions. My God. Ganda. Ganda ng view. At ang sarap. Ang ganda. Okay. Okay na. Very nice. Tikman mo nga. Uy. Ano? Sa lalim ang... Uy. Sarap. Ito yung garbuk eh. Lagyan ko konti ng tubig. Just 1/4 cup. Kurang asin na. Lagyan mo salt. Lagyan ng salt. Lagyan na ang A little salt. Because it is matabang. Ang tabang. Ang tangan ha. Gusto. Sarap sana lagyan mo ito ng mozzarella. Ano naman naisip niya, lagyan na yan ng mozzarella. So, let's put additional ingredient. Lagyan mo pa ba dyan? Yan na. Ganda. Luto sa ano yun? Okay. Wala. Ito. Para naman matikman ng mga trabahante natin yung pinakain natin mussels. I-share natin to. Ano ko lang kung magustuhan nila guys. Naiimas ngayon. Ano to sana?